Hello children! Kumusta kayong lahat? Welcome back to our channel for another discussion of our lesson. Before we proceed with the discussion, please click like on this video lesson and hit subscribe. This is Ma'am Mean, and in this video lesson, we will discuss about our topic for week 7, which is division of whole numbers and decimal numbers. So, let's begin. Our objective for this lesson is, after going through this lesson, you are expected to divide whole numbers by decimals up to 2 decimal places and vice versa, and mixed decimals up to 2 decimal places. Let's start with dividing a whole number by a decimal, at ang ating example ay divide 49 by 0.7 or 7/10. Sa ating example na ito, ang ating whole number ay ang 49. Samantalang ang ating decimal naman ay ang 0.7 or 7/10. So ano ba yung mga dapat nating tandaan kapag tayo ay magdi-divide ng whole number by a decimal? So we have 3 steps. So i-apply natin itong steps na ito in our given example. So 49 divided by 7/10. Kung i-divide natin siya, una, what we have to do is to make the divisor a whole number. Anong ibig sabihin nun? Kailangan itong 7/10, matanggal muna natin yung decimal point para siya ay maging whole number. So, paano natin siya gagawing whole number? I-move natin yung decimal point papunta sa kanan. So, since narito na sa kahulihang bahagi, yung decimal point, yung 0.7 kanina ngayon ay 7 na lang. At yung 0 niya, pwede na nating tanggalin. So, since nag-move tayo ng isang beses ng ating decimal point, kailangan yung ating dividend na 49, dadagdagan din natin ng 0. So, paano mo malalaman kung gaano karaming 0 ang idadagdag mo sa 49? Depende kung ilang beses ka nag-move ng decimal point. So, since sa 0.7, isang beses lang tayo nag-move ng decimal point, ibig sabihin, isang 0 lang din ang ating idadagdag sa 49. So, ngayon, we can proceed with step 2, which is divide the numbers. So, ilang 7 mayroon sa 49? Napakadali lang, children. Kung hindi mo memorize ang multiplication table, pwede kang mag-add. So, 7 plus 7. Ilang 7 ang kasya sa 49? So, 7 plus 7 is 14. Plus 7 is 21. Plus 7 is 28. Plus 7 is 35. Plus 7 is 42. Plus 7 equals 49. Okay, ayun na, nakuha na natin yung 49. So, ilang 7 meron sa 49? So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ibig sabihin, ang sagot mo sa ibabaw ang iyong quotient ay 7. 7 times 7, ayun na ang sagot, is equal to 49. 49 minus 49 is 0. Pero hindi ka pa tapos kasi yung inad mo kaninang 0, kailangan gamitin mo rin. So, bring down 0. So, 0 divided by 7 is 0. 0 times 7 is 0. Since wala ka nang i-bring down, ibig sabihin, tapos ka nang mag-solve. So, we can now proceed with step 3. Ano ba yung step 3? Check. So, how do we check kung tama ang ating sagot at kung tama ang ating solution? Yung nakuha mong quotient, which is 70, imumultiply natin sa 0.7. Kung matatandaan nyo, children, ang 0.7 ay originally ang ating divisor, yung panghati natin. So, kailangan ang makuha nating sagot dito or product ay yung ating dividend kanina na 49. So, multiply natin. 7 times 0 is 0. 7 times 7 is 49. How many decimal places mayroon sa ating factors? Isa lang kasi nandito lang tayo sa pangalawang factor. So, meron tayong 1 decimal place. Ibig sabihin, mag-move din tayo ng isang beses sa ating
product. So, ang sagot natin ay 49.0. Kung mapapansin mo, katulad siya nung kaninang dividend natin, which is 49. Okay, let's have another example. Divide 39 by 26 hundredths. So, sa example na ito, children, ang dividend ay yung 39. Siya yung whole number. At ang atin namang divisor o decimal ay yung 0.26 or 26 hundredths. Okay, so i-apply natin yung natutunan nating steps in dividing a whole number by a decimal. So first step, kung natatandaan pa ninyo, is to make the divisor a whole number. So sa 0.26, kung mapapansin nyo, meron tayong dalawang digit o dalawang number, itong 2 at 6. So dahil dalawang digit dyan, dalawang beses natin kailangang i-move ang decimal point. So, ngayon, yung 0.26 kanina, ngayon ay 26 na lang. Okay, tanda mo, ilang beses tayo nag-move ng decimal point? Dalawa. Ibig sabihin, sa 39, dalawang 0 din ang kailangan nating ilagay o idagdag. So, step number 2, divide as you divide whole numbers. So, yung 26 ba kasya sa 39? Opo. Ilang 26 meron sa 39? Isa. So, ilagay mo yung 1 sa tapat ng 9. So, 1 times 26 is 26. 39 minus 26, isubtract natin. 9 minus 6 is 3. 3 minus 2 is 1. Bring down 0. Ilang 26 ang kasya sa 130? I-add natin. So, 26 plus 26 is 12, carry 1, 5. Add another 26. 2 plus 6 is 8. 5 plus 2 is 7. 26 uli, i-plus mo. 8 plus 6 is 14, carry 1. 7 plus 1 is 8, plus 2, 10. Add another 26 hanggang marating mo yung 130. 4 plus 6 is 10, carry 1. 1 plus 2 is 3, bring down 1. So, ito na 130, yun yung hinahanap natin. So, nakailang 26 ba tayo? 1, 2, 3, 4, 5. Ibig sabihin, 5 ang sagot natin. So, 5 times 26 is 130. Okay, ayun yun. Dun galing yun. So, 130 minus 130 is 0. Pero kahit 0 na, nung nag-subtract ka, hindi ka patapos kasi may i-bring down ka pang isa pang 0. So, 0 divided by 26 is 0 times 26 is 0. Ibig sabihin, ang ating naging quotient ay 150. Ito ang ating sagot. I-check natin kung tama ba ang ating sagot at ang ating solution. So, ano nga ang sabi ko kanina? Yung quotient mo na 150, ita-times mo dun sa ating divisor kanina, which is 0.26. Okay, may point yung children ha, i-times natin. 6 times 0 is 0. 6 times 5 is 30, carry 3. 6 times 1 is 6, plus 3, 9. 2 times 0 is 0. 2 times 5 is 10, carry 1. 2 times 1 is 2, plus 1, 3. Yung 0, ito pwede na nating hindi i-multiply kasi 0 din man magiging sagot. Now, let's add. Bring down 0, 0. 9 plus 0 is 9. Bring down 3. Bilangin natin ilan ang decimal places. 1, 2, 1, 2, tuldok. Dahil pareho ng 0 nasa huli, pwede nang tanggalin. Kung mapapansin mo, same nung ating original dividend, which is 39. Ganun lang siya ka-simple. Now, let's proceed to dividing a decimal by another decimal. At ang ating example ay divide 25 hundredths or 0.25 by 0.5 or 5 tenths. So, ang atin ditong rule, children, is almost similar dun sa rules natin kanina o dun sa ating steps na sinunod. Gawin natin ang step 1 at step 2. So, yung step 1 at step 2, napakasimple lang, children. Ang ibig sabihin lang nito,
kung ilang beses ka nag-move ng decimal point sa ating divisor dito sa 0.5, ganong beses ka rin o ganong karaming beses ka rin lang mag-move ng decimal point sa ating dividend, which is 0.25. So sa 0.5, i-move natin yung point papunta sa kanan. Ilang beses tayo nag-move? Isang beses lang. Narito na yung decimal point. So matatanggal na itong tuldok at 0 na nasa unahan ng 5. So, yung point dito sa 0.25, dahil isang beses lang tayo nag-move sa 0.5, isang beses lang din natin siya i-move papunta sa kanan. At ang decimal point ngayon ay nasa gitna na ng 2 at ng 5. So, matatanggal na rin yung 0 na nasa unahan ng 2 kasi wala na siyang value. Punta na tayo sa step 3, which is divide just like whole numbers. So, i-divide natin. 2 divided by 5 ay hindi pwede. So, ang sagot natin ay 0 kasi hindi kasya ang 5 sa 2 o hindi abot ang 5 sa 2. So, 0 times 5 is 0. 2 minus 0 is 2. Bring down 5. So, ilang 5 ang kasya sa 25? Mag-plus tayo ng maraming 5 hanggang sa makuha natin yung 25. So, 5 plus 5 is 10. Plus 5 is 15, plus 5 is 20, plus 5 is 25. So, nakailang 5 tayo. So, 1, 2, 3, 4, 5. Ibig sabihin, ang sagot pala ay 5. 5 times 5 is 25. 25 minus 25 is 0. Tapos na po ba tayo mag-solve, ma'am? Opo, kasi wala na tayong number or digit na i-bring down. So, ngayon, wag mong kalimutan yung decimal point. Anong gagawin mo sa decimal point? Ilalagay mo siya sa iyong quotient, dapat katapat. Hindi dapat mapapunta sa ibang position, dapat ay magkatapat lang sila. Okay, so last step is to check. Tingnan natin kung tama ang ating sagot at ang ating solution. So, 0.5 times yung ating divisor kanina na 0.5 din. 0.5, i-multiply natin. 5 times 5 is 25. Carry 2. 5 times 0 is 0. Plus 2 is 2. Itong 0 na ito, children, pwede na natin siyang hindi i-multiply kasi kahit anong number pang i-times natin sa kanya, 0 pa rin ang sagot. Pero for the sake of this video, na maintindihan ninyo, i-multiply natin. So, 0 times 5 is 0. 0 times 0 is 0. I-add natin. Bring down 5. 2 plus 0 is 2. So, 0 pa rin siya, kaya pwede na siyang tanggalin or pwede nang wala. Bilangin natin, children, ilang decimal places mayroon tayo. So, 1, 2. Ibig sabihin, kailangan nating i-move ang decimal point papunta sa kaliwa. Dalawang beses din kasi dalawa ang decimal places natin. So, meron tayong 1, 2, tuldok. Ibig sabihin, ang sagot natin ay, nasa yung decimal point? Ang sagot natin ay 0.25 din, which is our original dividend. Okay, next example. Divide 281.25 by 22.5. So, gawin natin. Unang step, i-move ang decimal point. Nasaan yung aking pansulat? I-move ang decimal point sa 22.5. Since ang digit lang o ang decimal lang ay 5, iisa siya. Ibig sabihin, isang beses ko lang i-move ang decimal point. So, nasa huli na siya. So, yung 22.5 kanina, ngayon 225 na siya kasi wala na yung decimal point. Ulitin ko ha, 225 na siya since na-move na natin ang decimal point. Ilang beses tayo nag-move ng decimal point sa 22.5? Isang beses. Kaya, itong decimal point sa 281.25, isang beses lang din natin i-move. So, yung decimal point na nasa gitna kanina ng 1 and 2, mapupunta na sa gitna ng 2 and 5. Okay. So, pwede na tayo mag-proceed sa step 3, which is divide. So, ilang 225 mayroon? So, ilang digit ba meron na 225? Tatlo. 1, 2, 3. Kaya, ang i-consider kong gamitin na o hahatiin ay tatlong digit din. So, 1, 2, 3. 281 muna. Ilang 225 ba ang kasya sa 281? So, meron akong isa. So, 1 times 225 is 225.
isubtract natin. 1 minus 5 cannot be. So, tayo ay manghihiram dito sa 8. Magiging na lang siyang 7 yung 8. Yung 1 naman, gagawin natin 11. So, 11 minus 5 is 6. 7 minus 2 is 5. Yung 2 dito, wala naman, hindi natin siya hiniraman, so walang mangyayari sa kanya. So, 2 minus 2, 0 pa rin siya. So, bring down na natin itong 2. So, ilang 225 ba ang kasya sa 562? Para mas madali, mag-add na lang tayo. 225 plus 225. So, 5 plus 5 is 10. Carry 1, 2 plus 2, 4 plus 1, 5, 2 plus 2 is 4. Kasya pa ba ang isa 225? Tingnan natin. So, 0 plus 5 is 5, 5 plus 2 is 7, 4 plus 2 is 6. So, 675 na. Ang hinahanap lang natin ay 562. So, hanggang dito lang tayo sa 450. Ilang 225 lang yon? Dalawa lang. So, ang sagot ko ay 2. Kasi pag ginawa kong 3, sobra na siya. So, 2 times 225 is 450. I-subtract natin or i-minus natin. 2 minus 0 is 2. 6 minus 5 is 1. 5 minus 4 is 1. Okay, may isa pa tayong i-bring down. Yung 5. So, bring down 5. Meron na tayong 1,125. So, ilang 225 ang kasya sa 1,125? So, dadagdagan ko na lang yung ginawa ko kanina ng 225. So, 225 plus 675 ay 10, carry 1. 7 plus 1 ay 8 plus 2, 10, carry 1. 6 plus 1, 7 plus 2, 9. Ay, tama ba? 6 plus 1, 7 plus 2, 9. Tama, 9. So, plus 225 uli kasi ang hinahanap natin ay 1,125. So, 0 plus 5 is 5. Iurong ko ng county children kasi mawala ng susulatan. So, 0 plus 2 is 2. 9 plus 2 is 11. Okay. So, kitang-kita natin, yun yung hinahanap nating amount, 1,125. So, bibilangin ko na ilang 225 ang aking pinlas bago ko nakuha yung 1,125. So, 1, 2, 3, 4, 5. So, 5 ang aking quotient. So, 5 times 225, yung sagot natin dito is 1,125. 1,125 minus 1,125 is of course 0. So, tapos na tayo kasi wala nang i-bring down. Anong kasunod na step natin? Next and last step is check. So, yung sagot na ay, may nakalimutan tayo children. Anong nalimutan natin? Yung decimal point na nilipat natin ng pwesto, dapat ay ilagay natin sa ating quotient doon sa kanyang tapat. Nasa na yung decimal point? Yan. So, ang naging sagot natin ay 12.5. So, yung 12.5 na yan, imumultiply natin. So, 12.5. Saan natin imumultiply? Dito sa 22.5. Silang ang ating ipagtatimes, ipagmumultiply. So, 22.5. Okay, 5 times 5, 25. Carry 2. 5 times 2 is 10 plus 2, 12. Carry 1. 5 times 1 is 5 plus 1 is 6. 2 times 5 is 10. Carry 1. 2 times 2 is 4 plus 1, 5. 2 times 1 is 2. Punta tayo sa pangalawang 2. 2 times 5, 10. Carry 1 uli. 2 times 2 is 4 plus 1, 5. 2 times 1 is 2. Okay. So, let's add. Bring down 5. 2. 6 plus 5 is 11. Carry 1. 5 plus 2 is 7. Plus 1 is 8. Bring down 2. Okay, hindi pa tayo tapos. Kailangan bilangin natin ang decimal place. So, narito ang decimal point. Bilangin natin ilang number meron pagkatapos ng decimal point. So, 1, 2.
Bilang ka papuntang kaliwa, 1, 2, tuldok. So, ang nakuha nating sagot ay 281.25 na kapareho ng ating at original na divisors. Ibig sabihin, dahil magkapareho sila children, ibig sabihin tama ang ating nakuhang sagot. Okay, let's proceed to dividing a mixed decimal by a whole number. Sa halimbawang ito children, yung 16.25 ang tinatawag nating mixed decimal kasi combination siya ng whole number at ng decimal. Yung 5 naman, syempre siya ang whole number. Okay, so paano ba i-divide kapag ganito ang example? Kasi dun sa inyong learning task na nasa module, may mga ganitong kailangan kayong sagutan. So kung mapapansin mo children, itong ating 5, wala naman siyang decimal point. So dahil wala kang makikitang decimal point sa kanya, ibig sabihin wala kang kailangang i-move. So ano mangyayari dun sa decimal point na nasa 16.26? Wala kang gagawin dun children kung hindi isulat sa kanyang katapat sa ibabaw. Lalagay mo lang dun sa iyong quotient yun. At pwede ka nang pumunta sa division ng iyong dividend at ng iyong divisor. So mag-divide na tayo. So yung alam mo naman yung 1 hindi natin pwedeng hatiin sa 5 kasi kulang siya. So gagamitin natin ay dalawang digit or 16. So ilang 5 ba ang kasya sa 16? Syempre, alam na ninyo yan, ang kasya dyan ay 3. So 3 times 5 is 15. Bakit naging 3? Pakita natin. So, 5 plus 5 is 10 plus 5 is equal to 15. Ilang 5 ang aking pinlas? 3. 1, 2, 3. Kaya 3 ang sagot ko doon. Okay. So, isubtract natin 16 minus 15. Syempre, 1 ang sagot. Okay. Anong kasunod na step? Bring down 2. So, ang atin ang i-divide ay 12. Ilang 5 ang kasya sa 12? Diba hanggang 2 lang o hanggang 2 5 lang? So, ang sagot natin ay 2. 2 times 5 is 10. 12 minus 10 is 2. Bring down yung ating 6. Ilang 5 naman ang kasya sa 26? So, ang sagot dyan ay 5. Paano naging 5? Tingnan nyo ha. 15 plus 5, dudugsungan natin is 20. Plus 5 is 25. Pag nag-plus 5 pa tayo, magiging na siyang 30. Sobra na, ang hinahanap lang natin ay 26. So, hanggang 25 lang tayo. So, nakailang 5 tayo bago natin makuha yung 25? 1, 2, 3, 4, 5. Kaya ang sagot ko ay 5. So, 5 times 5 is 25. 26 minus 25 is 1. Meron tayong natira na 1. So, anong gagawin natin? Magdadagdag tayo ng 0. So, magiging siyang 10. 10 divided by 5 is 2. 2 times 5 is 10. 10 minus 10 is 0. Okay, i-check natin kung tama yung ating naging quotient na 3 and 252 thousandths. So, i-check natin. So, 3 and 252 thousandths. Dito yan ang galing children sa ating quotient. Times yung ating divisor kanina na 5. Ito yun. Mumultiply natin. So, 5 times 2 is 10. Carry 1. 5 times 5 is 25 plus 1. 26. Carry 2. 5 times 2 is 10 plus 2, 12, carry 1. 5 times 3 is 15 plus 1, 16. Hindi pa tayo tapos kasi kailangan pang bilangin ang decimal places. So, 1, 2, 3. Kaya bibilang ka din papunta sa kaliwa. 1, 2, 3, tuldok. Ibig sabihin, ang nakuha nating sagot ay katulad ng ating dividend. Pag magkatulad silang dalawa, ibig sabihin tama ang ating solution. Okay, last example natin children is divide 1.2 by
3. So, kung mapapansin niyo children, sa 3, sa ating divisor na 3, wala naman tayong nakikitang decimal point. So, dahil wala siyang decimal point, wala tayong kailangang i-move. So, yung decimal point sa 1.2 na ating dividend ay ilalagay mo lang sa ibabaw o sa kanyang katapat. Hindi mo siya kailangang i-move kasi hindi ka naman nag-move sa divisor. So, ngayon, pwede na tayong mag-divide. Ilang 3 ang kasya sa 1? Siyempre, wala. Kaya lalagyan mo ng 0. So, 0 times 3 is 0. 1 minus 0 is 1. So, bring down 2. 12 na ang ating i-divide ngayon. Ilang 3 ang kasya sa 12? So, mag-plus tayo. 3 plus 3 is equal to 6. Plus 3 is 9. Plus 3 is 12. So, nakuha na natin yung hinahanap nating number which is 12. Nakailang 3 tayo? 1, 2, 3, 4. So, ang sagot ko ay 4. 4 times 3 is 12. 12 minus 12 is 0. Wala nang i-bring down kaya tapos na tayo. So, anong gagawin na natin? Last step of course is check. So, yung ating quotient na 0.4, yun ang ating imumultiply sa ating divisor kanina which is 3. So, times 3. 3 times 4 is 12, carry 1. 3 times 0 is 0 plus 1 is 1. Okay, decimal places naman. Ilang decimal places mayroon sa ating factor? 1. Kaya imumove mo ang decimal point sa ating product ng isang beses lang din. So, 1, tuldok. Ibig sabihin, ang ating sagot ay 1.2. At kung mapapansin mo children, katulad siya ng ating dividend. Kagaya na sinabi ko kanina, pag magkatulad yung product nung nag-check ka, dun sa iyong dividend kanina, ibig sabihin, tama ang iyong sagot. Itong mga halimbawa children na aking sinolve dito sa ating video lesson, ay makikita nyo na may mga ganyan din kayong sasagutan sa inyong learning task. Kailangan lang tingnan mong mabuti kung alin dito sa mga examples na pinakita ko ang katulad ng mga nasa learning tasks. So, that's all for today's lesson, children. Ako'y nagpapasalamat at pinanood niyo ang video. Ibig sabihin, gusto ninyong matutunan talaga ang ating lesson. So, thank you very much and God bless.